Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Pinoy Crew TV. Una sa lahat, ako ay nagpapasalamat palagi again and again dahil sa inyong pag-subscribe sa aking channel at dahil sa inyong panonood sa aking mga videos at ito ay nagkakaroon ng medyo uh, maraming views din at syempre alam nyo na kung ano ang kasunod dyan hindi tayo nagtatago dito sa ating channel so maraming maraming salamat sa inyo ang Diyos na ang bahala sa inyo dyan at ang ating pag-uusapan ngayon ay maganda to kasi ito ay inaabangan ng lahat at alam nyo na malapit na ang July 1 so ang Jua Pau ay nagpunta sa TV5 nagpunta sa AC uh, tawag nito doon kay Rafi Tulfo. So, ipinatulpo ng uh, Jua Pau ang TVJ. Inireklamo. Bakit kaya? So, ayun nga. Pakinggan natin kung ano yung kanilang isinumbong kay Rafi Tulfo. Sa so, wanted sa radyo. Sitas, direct, direct to the point. Ano bang, ano bang atin ngayon? Ano uh, sige po, ako na po yung mauna magsalita, Sir Rafi. Totoo po yan na uh... Man, ano Ayan. po? sobrang happy naman na yan. Ba't yung tulak mo? Opo, ang katunayan po, oh. um, po yan. Paliwanag mo. Ano, ano yun? Idol ba? oh I, I, invoke my rights to silence her. <laughs> <laughs> parang hearing to ng mga pulis na tayo magsalita. Pamayam, <laughs> ano, oh, ma'am, baka makontempt. pa oh, <laughs> makontempt ka ito. Opo, oh, oh, eh, nawalan po kasi kami ng... Um, you'll, you'll be holding contempt. Yeah, uh, nawalan po kami ng trabaho. Opo. Wala po kami trabaho. Wala po, Opo, trabaho. po kami ng trabaho. Sir Rapi. Eh, balita ko eh. Meron na kayong TVJ din sa TV5. Naku, Meron na kayong bagong tahanan. Naku, sila po yun. Hindi ko kami. <ng laughs> <yan>. Hindi sila lang <laughs> <sila laughs> kami. Sila ah, kasi Idol Rafi, nire-reklamo din po nila. Si, ah, uh, ito Soto, si Vic Soto, and Joey De Leon yun daw po ang nireklamo nire nila. Ay, Dolor. Teka muna, magbigat yung nireklamo. Nire so, ayun na nga. So, si Jua, ang Jua Pau ay nagpunta sa Rocky Tulfo kasi nga meron silang reklamo at ang inireklamo nila ay ang TVJ kasi daw hindi sila pinapasweldo kasi nga wala silang trabaho. Paano nga naman sa kung walang trabaho? Pero syempre, ang pagpunta nila doon, alam nyo na. So, pakinggan natin yung kanilang conversation kasi nakakatuwa Uh, sila pa, uh, ano parang natural lang sa kanila ang magpatawa so deserve talaga nila na mapunta sila sa TV5 at magkaroon sila ng panibagong bahay kasi kung siguro sa aking palagay kung wala na ang TVJ kung magre-retire na sila ang susunod dito ay ito si uh, ang Juwapao sila yung i ipapalit si Paulo Balesteros, si Wally Bayula at saka si Jose. Kasi nga naman pareho silang uh, nakakagawa sila ng mga jokes na on the spot. So pakinggan natin kasi masaya yung kanilang usapan. Yes po, yun po ang nirereklamo. Sure kayo? Opo, na natatakot po talaga kami pero hindi naman po kami na karon ng takot nung kayo na pong uh, dahil alam po namin maaayos niyo po ito. Eh, subukan natin. So, ibig sabihin, hindi kayo isasama, isasama sa TVJ. Hindi nga po na, tv Hindi nga po namin alam na walang po kami ng trabaho. Kasi wala naman talaga kami ng trabaho. Wala naman tayong trabaho. Bakit mawawalan oh, tayo ng ma. trabaho? <laughs> <laughs> Ba't ba naghahanap tayo ng trabaho? Wala. <laughs> <laughs> wala kayong trabaho. Na wala kang trabaho. Opo, yung mga. Oh, oh. eh di bagsak tayo sa zero trabaho. Wala. zero. Nga, paano po ba natin magagawa ng paraan eh, yung wala? pakiusapan siguro natin tatlo. Kaya po ba natin? Ay kaya nga, subukan natin. Eh, yan ang specialty namin yes, dito why? na makiusap sa so dapat pinapakiusapan dadalhin natin okay so ayun na nga uh, pagkatapos ng kanila syempre sila yung unang pumasok tapos sila yung uh, tinanong uh, alam niyo man mga jokers sila so sumunod naman dito ang tatlo ang TVJ Tito Vic and Joey kasi nga uh, alam nyo na, ipa-plug nila yung kanilang show pero sa ganitong paraan na nakakatawa kasi mga joker nga naman sila. So, nandito na yung Tito Vic and Joey at pakinggan natin kung ano ang kanilang uh, interview or pinagsasabi nila. Hindi na kailangan pa introduce. Kilalang kilala po sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Mula Apari hanggang hulo. Bulo. Yes, I don't know. Itbulaga, yes. mga sir. Salamat po sa pagbisita. Ako, Posen, si Kusen, si Kami po ang dapat magpasalamat, Senator Ravi, wanted sa radyo. Uh, maraming salamat sa pagkakataon na ito at uh, gusto namin sagutin ang pinagsasabi nitong tatlong to. <laughs> <laughs> Hindi Bate, mo sila isasama. Bati mo na, Idol, uh, Idol na uh, Senator. Uh, magandang hapon. Uh, mamaya na kami magsasalita tungkol dito sa mga Sino Ruan ang imbiter ito. Kaya <laughs> mo eh, oh, nakita ko, pumasok na sila bigla. Pin pinasok ng mga staff. Eh, kay kayo. Well, uh, grabe uh, good afternoon, Idol Senator. Uh, ako ay ihingi sana. Nakahiga din ako doon sa may bakita kanina. At uh, <laughs> <laughs> naghihintay ako. Mga Buti mga so naman pinagbigyan ako ng mga tao mo. Uh, Ang angal ko po eh, nawalan po ng respeto itong mga to. Ito po <laughs> yung mga, so, sikat sa social media po ito eh. Okay. Kaya lang, content creator po yan. <laughs> oh, Yon, content? oh, content. Hindi content. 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 Wala akong respeto sa amin yan. yan. <laughs> oh, umiyak, susumbong na kayo kasi hindi niyo sabihin kayo ng trabaho. Baliktad, baliktad. Oh. <laughs> eh ang unang ayun. sumbong nito, idol, eh wala raw silang sweldo. Oh. Hindi raw silang sumbong sweldo. Eh, papano si sweldo? Wala naman trabaho. <laughs> Gusto sumuweldo na no, walang trabaho. Okay, so yun na nga, uh, masaya, masaya lang yung kanilang interview at uh, dito, parang medyo kahit sa joke lang siya yung pagpunta nila sa ano sa Wanted sa Radyo, may parinig din doon sa Tape Incorporated sa mga halosos kasi nag, uh, parang sinabi ni uh, Vic Soto at sa ni Tito Soto na um, hindi sila pinasweldo. Yung kanilang ano delayed talent fee na umabot siya ng 20 million. So, nag ano uh, kahit nagpa-plug sila sa kanilang palabas, meron pa ring parinig sa kabila. So, yun na nga, aabangan natin yung kanilang show na hanggang ngayon ay wala pang title, hindi pa sila nagsasabi, pinapabitin pa talaga. Siyempre, para naman uh, ang lahat ay ma-surprise at ang lahat ay excited. At inaabangan na ng ma million milyong tao sa Pilipinas at sa buong daigdig, sa buong world na talaga sila. Kasi sumikat sila ng sumikat simula noong sila ay mag-walk sa kanilang show doon sa, it uh, sa GMA, sa Tape Incorporated at saka uh, lumipat sila dyan sa TV5. So, yun, uh, in-interview sila at si Joey De Leon, uh, talaga makikita niyo na siya yung may pinakamataba ang utak. Kasi, yung paggawa ng joke ay natural lang sa kanya at saka sa kanila. So, si Joey De Leon pala yung taga-sulat ng mga kanta, tapos si Vic Soto naman yung naglalapat ng tunog or ano tono sa kanil nota sa kanyang sinusulat na mga Uh, music na mga songs. Tapos, napag-alaman din natin na uh, sa kanilang, sa, uh, silang tatlo ay galing pala sila sa school book galing din sa, sa, student canteen. So, ang nag-isip nga ng pangalan na Ibulaga ay si Joey De Leon. So, kung makikita nyo, kung panunurin nyo ng buo yung video doon sa Uh, Rafi ko po in action, makikita nyo at masayang-masaya yung interview. Pero kahit masaya yung interview, ay meron pa rin pahapyaw na parinig, meron pa rin pahapyaw na parang syempre, kung maiintindihan niyo ng mga halosos, ma feel nila na para sa kanila yon. Kung, kung baga patama, silently na ginagawang joke lang. So sa kanilang pag uumpisa, aabangan natin yan ngayong Sabado ng 11.30 hanggang uh, 2.30 ng hapon. At saka sinabi nila na kung ano yung mga ginawa nila doon sa Tip Incorporated doon sa GMA AI kanilang dudublihin daw at gagawin, gagawin nila yung mga ibang segment. At syempre meron namang mga bago. So, ang aking napagalaman alaman ah, napag alaman na, meron ng alam. <laughs> meron ng alam sa kakareact Uh, reaction sa kagawa ng comment at video. Meron na alam. Okay, ang isang napag-alaman ko na mag-guest ay si Sharon Cuneta. Nabasa ko yon sa philstar.com na isa sa mga guest na susurpresa at pagpapasaya ngayong Sabado ng 11.30. Isa doon ay ang megastar na si Sharon Cuneta. Siyempre, support niya yon kasi ang asawa ni Tito Sen ay uh, kapatid ng kanyang mama. So, pamangkin siya. So, support siya doon sa Tito, uh, Tito Vic and Joey. At sinabi din ni, ni Joey De Leon na siguro ito na daw yung kanilang resting place. Yung last. Pero sabi ni ano, Rafi na hindi maganda. So, ito na yung kanilang pinakalas na tahanan. Tapos, sinabi din ni Tito Vic and ni Joey De Leon na Uh, siguro dyan sila dinala ng tadhana sa TV5 kasi nga sila ay TV Jade at saka yung pangalan ng, ng channel ay TV5 so ang V daw ang V na Roman numeral ay pag i-convert mo siya magiging sa tawag nito uh, Roman numeral at saka ang letter V at pag i-convert mo siya sa Arabic, number ay 5. So, nagtakatugma ito, oh, TV5 at saka TVJ. So, kumbaga, magkakarime yung mga pangalan. So, para silang itinadhana na ngayon lang sila nagkatagpo. At sinabi din ni Joey De Leon na matagal na sila sa industriya, matagal na sila sa uh, non-time running show, variety show, kasi sa ibang shows nandun din sila. 44 years sa... Uh, It Bulaga at saka yung ibang years sa iba nilang mga uh, TV shows, non time shows. Kaya sinasabi na sila yung pinaka matagal na ng mga house. So, kung ano ang title, hulaan uh, hulaan kaya natin kung ano ang title. So, yung una sinabi niya na uh, It Bulaga pa rin pero ang EAT ay may ibang meaning. Kagaya ng sinasabi ni Joey De ito ang tama sa uh, E.A. Dot .t so ito ang tama bulaga so hindi natin alam or baka baka tvg bulaga or baka juwapao bulaga or dabarkads bulaga so hindi natin alam so abangan natin lahat at ating Uh, kung ano ang bago sa kanilang mga shows. Kasi sinabi nila na kung ano yung ginama doon sa kabila ay dudublihin daw na. So, ito lang po. Maraming salamat sa panunood at sana ay lagi kayong nandyan at salamat sa pag-subscribe at yung mga mapupunta pa lang maliligaw sa aking videos, sana ay mag-subscribe na rin kayo. Napakalaking tulong po ito para sa akin na isang OFW na syempre nagtatrabaho para sa pamilya at syempre para din sa bayan dahil sa tax. Yun lang. Maraming salamat Bye-bye.